Mga ka-digital disciple, may tanong ako sa inyo. Ilang beses ka bang handang magpatawad sa taong paulit-ulit kang nasasaktan? Minsan kasi sinasabi natin, pinatawad ko na siya, pero hanggang dito na lang. Pero ano nga bang sinasabi ni Jesus tungkol sa pagpapatawad? Panahon na muli para ibahagi ko sa inyo ang mensaheng nagbibigay buhay mula sa Ebanghelyo ngayong araw, Tuesday of the 3rd week of Lent. Ako po si Brother Rai, your digital disciple. Sa Ebanghelyo natin ngayon mula sa Mateo 18 verses 21 to 35, lumapit si Pedro kay Jesus at nagtanong, Panginoon, ilang beses ko bang papatawarin ang kapatid kong nagkakasala sa akin? Hanggang 7 beses ba? Pero sumagot si Jesus, hindi 7 beses, kundi 77 beses. Pagkatapos ay ikinuwento ni Jesus ang parabola tungkol sa isang hari na naniningil ng utang. May isang alipin na may napakalaking utang sa hari, pero pinatawad siya at kinansela ang kanyang utang dahil sa awa ng hari. Ngunit nang makalabas ang alipin, nakakita siya ng kapwa alipin na may maliit na utang sa kanya. Sa halip na maawa, ipinabilanggo niya ito hanggang mabayaran ng utang. Nang malaman ito ng hari, nagalit siya at sinabi, Hindi ba dapat naawa ka rin sa kapwa mo tulad ng pagkaawa ko sa iyo? Mga ka-digital disciple, malinaw ang mensahe ni Jesus. Ang taong nakaranas ng awa ng Diyos ay inaanyayahang maging maawa rin din sa iba. Kung iisipin natin, napakarami na ring pagkakataon na pinatawad tayo ng Diyos sa ating mga pagkakamali, kasalanan at kahinaan. Pero minsan kapag tayo na ang kailangang magpatawad, nahihirapan tayong gawin ito. Ang Kwaresma ay panahon ng pagbabalik loob. Hindi lang sa Diyos, kundi pati sa pakikipagkasundo sa kapwa. Ang pagpapatawad ay hindi laging madali, pero ito ang daan para mapalaya ang ating puso mula sa galit at sama ng loob. Reflection question. Mayroon ba akong taong nahihirapan pa rin akong patawarin kahit alam kong napatawad na ako ng Diyos sa maraming pagkakataon? Mga ka-digital disciple, ang tunay na lakas ng puso ay hindi nasusukat sa paghihiganti, kundi sa kakayahang magpatawad. Kapag natuto tayong magpatawad, nagiging mas malaya ang ating puso at mas nagiging katulad ni Kristo. Ako po si Brother Rai, online for Christ, offline with purpose. God bless!